sikat na aktor tumira sa mausoleo ng kanyang yumaong ama. Alamin natin kung ano ang dahilan kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Sa tuwing sasapit ang araw ng mga patay, hindi nawawalan ang ilang artista ng mga kwentong kababalaghan at personal na karanasan nila tungkol sa multo. May mga kapanipaniwala pero may mga kwentong kutsero o gawa-gawa lamang ng kanilang mga malikhaing pag-iisip. Si Mark Anthony Fernandez ang isa sa mga artistang may kwento na akma sa Halloween. Hindi ito nakakatakot pero tunay na nangyari ito nang manirahan siya sa mausoleo na kinalalagakan ng labi ng kanyang ama, ang action superstar na si Rudy Fernandez na pumanaw noong June 7, 2008. Naranasan ni Mark na maglagi at matulog sa Heritage Park sa Taguig City nang makaranas siya noon ng depresyon at ipinagbili niya ang kanyang condominium unit sa San Juan City. Tumira ako ng 3 days sa libingan ng papa ko noong 2015. Hindi ko lang kinaya sa tuwing gumagamit ako ng comfort room. Medyo hindi ako komportable. Pero other than that, yung pagtulog ko okay naman. Walang haunted o hindi ako natakot nang matulog ako doon. Inisip ko bakit ako matatakot. Close kami ng papa ko. Pero noong sumakabilang buhay siya, narinig ko ang boses niya sa left ear ko. Ang learning ko sa pagtira ko sa libingan niya, syempre, mas maganda ang buhay kung nandyan o buhay pa ang papa ko. Ang kwento ni Mark na wala ng balak na ulitin ang kanyang ginawang paninirahan noon sa Memorial Park. Hindi ko na gagawin iyon dahil nung time na iyon, naghahanap ako ng sanctuary na solemn para sa akin at tingin ko nahanap ko na yung spot ko sa earth. Meron na akong spot dito sa earth, ang sabi ni Mark sa exclusive interview sa kanya ng isang sikat na entertainment column. Alam ng mga bumibisita sa puntod ng ama ni Mark na pwedeng manirahan dito dahil sa disenyo ng mausoleo na may sariling comfort room at pahingahan. Hindi si Mark ang unang artista na umaming nasubukan ng manirahan sa libingan ng yumao. Ang Manila North Cemetery ang matagal na tahanan ng komedyan na si Modi Diaz na nakilala sa kanyang Aling Utik role sa Tisoy, ang 1977 movie ni na Christopher De Leon at Nora Honor. Namatay noong 1995 si Modi pero noong nabubuhay pa ito, madalas siya ang ini-interview tungkol sa paninirahan niya sa loob ng sementeryo sa tuwing sumasapit ang November 1, ang araw ng paggunita sa mga namayapa. Samantala, nahaharap ang kapuso actor na si Richard Yap sa kontrobersiyang may anak umano siya sa labas. Ito ay sa gitna ng pagtakbo niya bilang kongresista sa Cebu sa 2022 elections. Si Joshua Paulo Jensen, 24, na tubong Bacoor, Cavite, ang nagpakilalang illegitimate son umano ni Richard. Noong October 28, naghain si Jensen ng petition for compulsory recognition of natural child o acknowledgement of paternity and affiliation sa Regional Trial Court sa Cebu City dahil hindi raw siya voluntaryong kinikilala ni Richard. Ayon sa panayam ng Cebu Daily News, sinabi ni Jensen na high school siya nang una niyang sinubukang hanapin si Richard pero hindi raw siya pinapansin ng aktor. Nag-contact ako through Facebook social accounts sa wife niya sa anak niya. Wala po, linak lang nila ako. Matagal ko na siyang hinahanap, saad ni Jensen. Dagdag pa niya, nagpunta na rin ako ng ABS-CBN kasama ng mga lola ko at mami ko. Kaso lagi sinasabi out of town siya. Ayon pa kay Jensen, siya ay 10 to 12 years old nang una niyang nalaman na ama niya si Richard. Noong panahong iyon ay hindi pa artista si Richard at nakikilala pa lang bilang model na umaktong chef sa TV commercial ng isang fast food restaurant.
Ang biological mother ni Jensen ay isang nagngangalang Cherry May Valdez na taga Quezon City. Itinuro raw ni Valdez kay Jensen na ama nito si Richard nang lumabas ang huli sa naturang TVC. Sa pagkakaalam ni Jensen, nagkakilala umano ang kanyang ina at si Richard sa trabaho. Huling kita raw ni na Richard at Valdez ay nang magpa-ultrasound ang huli noong ipinagbubuntis nito si Jensen. Mula noon ay hindi na raw ulit nagpakita si Richard. Handa raw si Jensen na sumailalim sa DNA test para patunayan siya ang tunay na anak ni Richard. Umalma si Richard sa timing ng paglabas sa publiko ng nagpakilalang illegitimate son niya. Tingin ng aktor ay pakanalang ito ng kalaban niya sa politika. I've been in show business for 10 years and karon pa ko ana nga naakoy anak. Buwelta ni Richard sa Bisaya nang makapanayam siya ng CDN Digital. Dagdag niya, as you can see that person is not from Cebu, kay di man kahibaw magbinisaya. Ngano sa Cebu man siya nag-file, kinsa may nagpaluyo ana. Sinasabing nagpatutsada si Richard sa isang konsihalang tumatakbong kongresista sa Cebu. Napag-alaman daw ni Richard na nag-Facebook Live ang di pinangalan ng konsihala at sinasabing nahanap nito ang long-lost child ng aktor. She went live and that's what she said. So this has all been planned from the start, saad ni Richard. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.